pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family. Praise the Lord. At maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Amen. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay naririto muli, mga minamahal. Amen. Patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileo, na tayo po ay malayang makapagpuri sa Kanya, magpasalamat, sambahin Siya sa Espiritu at katotohanan. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng himala. Amen. Sign, wonders, and miracles. Amen. Narito po lahat, mga minamahal. Amen. Ng mga kapangyarihan. Amen. Ng mga kamangha-mangha na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dito po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. The true church of our living God. Mga minamahal. Amen. Maraming gumaling. Amen. Sa ating mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal, mga bulag, nakakita, mga pipi, nakapagsalita, mga bingi, nakarinig, mga pilay, pinalakad ng ating dakilang Diyos. Amen. Mga kitongin, nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wasak na tahanan, binuo muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga depressed, mga minamahal. Amen. Na depressed dahil sa mga problema sa buhay, walang katahimikan, binigyan ng ating dakilang Diyos ng katahimikan, ng kapayapaan, kagalakan sa kanilang puso at isipan. Amen. Yan po, mga minamahal. Amen. Ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't mga minamahal, sa ating pong pagtitipon-tipon, mga minamahal, na sinasabi po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, Hebrews 25, na huwag po nating pababayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa dakilang pag-ibig na ipinagkaloob sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano ang ating magagawa upang suklian ang kabutihan ng ating dakilang Diyos? Hindi kaya natin bayaran, mga minamahal. Amen? Wala tayong maibabayad sapagkat wala naman po tayong pag-aari sa mundong ibabaw nito. Lahat ng meron tayo, yan po ay ipinahiram lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating susundin lahat ng ipinag-uutos sa atin ng ating dakilang Diyos. Tayo'y patuloy na magpapasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Na huwag nating pababayaan ang ating pagkakatipon. Amen? Sa ating pong pagkakatipon, mga minamahal, talagang maging seryoso po tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating paglapit, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong sa Kanyang banal na paanan, tayo po ay laging aawit ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa. Meron tayong mga bibig, mga minamahal, ating gamitin sa pag-aawit ng makalangit na awitin, mga kamay, ating ipalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating mga katawan, gamitin po natin, mga minamahal. Amen? Ano man ang meron tayo, mga minamahal, binigyan tayo ng kumpletong sangkap, mga minamahal. Amen? Mga katawan,
pag-indak, mga minamahal, ating mga paa, i-indak po natin at ating italon-talon, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, ating purihin ng may kagalakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi napipilitan po, mga minamahal. Aklat ng Awit 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Amen. Ibig sabihin po, mga minamahal, hindi po tahimik. Amen. Pagpupurihin natin ating dakilang Diyos, hindi po tayo tahimik sa pagpupuri. Sinasabi, kailangan daw po magkaingay, sumigaw sa kagalakan, sumigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag po nating ikakahiya, mga minamahal, amen, ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, amen. At lahat ng bagay na may hininga, amen, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng Awit 156, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Itaas natin ating kamay. Dumulog po tayo sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang mapagpala na Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalaw mo po, mahal na Panginoon, na kami po'y malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Patuloy po kami umalapin, nagsusumamo, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, ugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin po, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mo po, mahal na Panginoon, bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapayang Isus. Langisan mo po ang bawat yugto, malapayang Isus, na aming pong pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awiting joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, sa aming pong testimony leader, hallelujah, sa aming minamahal mga kapatid, hallelujah, na mag-ahayag ng mga pinagpalang patutuo, o mahal na Panginoon, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, o mahal na Panginoon, ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pong pagbibigay na aming kasabong bahagit handog. Patuloy mo po kaming turuan, mahal na Panginoon, puin ang mga nag-aalinlangan, kahabagan, o mahal na Panginoon, na sila po ay maging matapat sa pagbibigay upang sila rin po ay magtamasa ng pagpapala galing sa iyo. At higit sa lahat, mahal na Panginoon, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kalit pamasahe ka sa sasakyan. Aming inihiling sa iyo, mahal na Panginoon, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, pagpalain mo po kami lahat, at sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Jan Aquino, upang tayo ipangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless us mga kapatid, kaya Brother Alvin Ares, sa pag-i-MC Mami ng Praise God. Sa oras na may namahal, tayo po maminamahal, bagong lahat ng pinakamatasang pagpuri, paglalati, pagdadakila, isa ating pinakamamala pa Jesus, and of all honor, dumigalang po sa Pastor Weldy Estrada Almeida.
Sa mga pag-aalala, inuwan to rin ng San Pastor Lina Silverton First God and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, at sa lahat mga kapatid na dati ang mambaguan, na rin sa ating sa ating mga sa Mamilon First God sa YouTube, Mamilon sa Facebook, sa ating webcast, maminamahal. Magandang oras po yan. Luzon, Visayas, Mindanao, habang hinga sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon. Sa mga oras na minamahal, bago po tayo Mamilon mag-awitan ng mga masasayang awitin, First God, kaya po muna yung magbukas ng isang malumani na awitin sa ating pinaka-pag-awit, First God. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hiningan, ay buwan ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. As for me, behold, thy face and righteousness will be set
satisfied with nothing with a light to be just like you, dear Lord, as for me, will behold thy face. As for me, I will behold the face and the righteousness, will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness, will be satisfied with nothing with a lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness, will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face and righteousness. I will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and the righteousness. I will be satisfied, not be with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold the face and the righteousness, will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom,
Learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, though I leave of my soul. And to the old Lord, though I leave of my soul. So my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yelling in that way, on TV shame. Yelling in that way, on TV shame. Oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, enemies triumph over me. And to the old, though I leave of my soul. And to the old Lord, though I leave of my soul. So my God, I ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yet in that way, on TV show. Yelling in that way, on TV show. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. And to the old Lord, though I leave of my soul. And to the old Lord, though I leave of my soul. So my God, I'd ransom thee.
Oh, let me not be ashamed, let my enemies rise over me. The Lord is perfect, burning the soul. This the morning of the Lord is sure, making wise simple. More to be desired, late and gold, even must find gold. Ooh, sweet roses and honey, and the honey gold. The status of the Lord our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting in the eye. More to be desired, late and gold, it must find gold. Sweet roses and honey, and the honey gold. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord, how true and righteous are together. More to be desired, late and gold, it must find gold. Sweet roses and honey, and the honey gold. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise simple. More to be desired, late and gold, it must find gold. Ooh, sweet roses and honey, and the honey gold. The status of the Lord our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting in the eye. More to be desired, late and hidden must find gold. Oh, sweet roses and honey, and the honey gold. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. That's it, all the Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. Live for Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and will He salvo. He is the joy of living, He's everything to me.
Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and will I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do what He commands me, and I will I'll He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do what He commands me, and I will I'll He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and will I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do what He commands me, and I will I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord. Say, walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. The song louder again over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. The song louder in the sky of whatever lead realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky of whatever lead realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. The song louder in the sky or whatever lead realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. The song louder in the sky over the heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The sun louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city over God, the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's on Zion, the side of the northern sea, all the great King. He's on Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's on Zion, the side of the northern sea, all the great King. He's on Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's on Zion, the side of the northern sea, all the great King. He's on Zion, the side of the northern city, all the city, all great.
is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holy, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, beside the northern city of the great King. He's outside, beside the northern city of the great King. How great is the Lord, and greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, beside the northern sea of the great King. He's outside, beside the northern sea of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, beside the northern sea of the great King. He's outside at the northern sea of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, the side of the northern sea of the great King. He's outside, the side of the northern sea of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, the side of the northern sea of the great King. He's outside, the side of the northern sea of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, side of the northern sea, of the great King. He's outside, the side of the northern sea, of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His own, beautiful situation, the joy of God on earth. He's outside, the side of the northern sea of the great King. He's outside, the side of the northern sea of the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders, and let blessed be His glorious name forever. And let who word with Him, with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders,
only doing wonders and love. Blessed be His name forever, and let the whole world with fill with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and love. Blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and that blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and love. Blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and blessed be His glorious name forever, and let the whole world with fear with His amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders and only doing wonders and love. Blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Giver to my words, O Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee
will I bring. My voice shall though heed her morning. You, Lord, in the morning, will I bring my prayer and to thee, and will look on. Give unto my word, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to thee will I pray. My voice shall though heed her morning. You, Lord, in the morning, will I read my prayer and will look out. Give her to my word, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to thee will I pray. My voice shall though heed her morning. You, Lord, in the morning, will I direct my prayer and to thee, and will look on. Give her to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to thee will I pray. My voice shall though heed her morning. You, Lord, in the morning, will I direct my prayer and to thee, and will look out. Oh, how I love him, how I adore him. My prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became our Savior, and all God's fullness but He. Oh, how I love Him, how I adore Him. My prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became our Savior, and all God's fullness dwelleth in Thee. Time for us, Lord, we have a living story. My God, our Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who sold us through angel, a man of soldiers and now glory. Oh, how I love Him, how I adore Him. Pray my sunshine, my own in all. The great Creator became our Savior, and all God's fullness dwelleth in Thee.
Oh, how I love you, how I adore my prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became our Savior, and all God's fullness will let it be. Thou promised glory, heavenly victory, my God and Savior's King, in Jesus' His name. Born in a manger, who is older through angel, a man of soldiers and now Lord me. Oh, how I love you, how I adore Him, my prayer and my sunshine, my only in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwell in me. Thou promised glory, heavenly victory, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who is older through angel, a man of soldiers and now only. Oh, how I love you, how I adore my prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became our Savior, and all God's fullness then let it be. Created me and clean heart, oh God, and bring your right spirit within me. Created me and clean heart, oh God, and bring your right spirit within me. Who cast thee not away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore at me the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Created me and clean a heart, oh God, and bring your right spirit within me. Created me and clean a heart, oh God, and bring your right spirit within me. Oh, cast thee not away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore at me the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Isang puso ka ba ang sa akin ay likhain? Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. Isang puso na ba na sa akin ay likhain? Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Espiritong Banal, pamagalin sa akin ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mo laban.
created me and clean our heart, who can? And renew your spirit within me. Created me and clean our heart, who can? And renew your spirit within me. Who can see that away from thy presence so long, and take that Holy Spirit from me? Restore unto me the joy of salvation, and renew your spirit within me. Love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows strong day by day. Every day, and if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear because if you're looking for my glory and the things I appreciate most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When standing on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say Master, give and speaks, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear people's, if you're looking for my glory and the things I appreciate most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When standing on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say Master, give and speaks, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day.
everything, and if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice how Jesus in my heart. It's so nice have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the Francis sky. Anyone to know by and by, it's so nice. Hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone to know by and by, it's so nice about Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away and know what's going to stay. And I know the Lord will come again someday. It's so nice how Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the Francis sky. Anyone to know by and by, it's so nice. Hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone to know by and by, it's so nice how Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away and I know what's going to stay. And I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love to us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God share brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God share brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us.
We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here in store. Together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here in store. Together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here in store. We're together again and praising the Lord again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here and so we're together again and praising the Lord. Oh, what a great big wonderful God. What a great big wonderful God. Oh, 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 what a great big wonderful God. What a great big wonderful God. Oh, what a great big wonderful God. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di makagawa na magsa. At kung tayo magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang ginamos sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang di magagawa namang sa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise coming King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons to flee far away. The mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every side. He's all over me, oh, bumping every side. Jesus, bumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every. It's all over me, oh, bumping every side. Jesus, bumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every. He's all over me, oh, bumping every side. Jesus, bumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name, who bless His holy name. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong, gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng laking nadarama ko, kabiguan naging dahilan, naghanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pagsamantalang isagot sa aking hanap.
nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag unang ng laki na darama mo, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layo ng lamang ang siyang magsamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin ako, na di alam saan tungo. Kailan pa bibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na bigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya kailan itatanya? Kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal kailan itatanya? At kung wala ng
pagkakaroon. Huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya na kailan itataya, at kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa siya'y paglingkuran. Ilan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? O kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan itataya, at kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Sa mundong ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang, anito'y matahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipagnanan. Di ko sukat at nala'y mabubago ang buhay kong ito.
ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin tulad mo ay aking napatunayan kay ganda pala sa ikaw mo. Salamat sa pagpapala mo. Nang siko'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y pinago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y tagpo. Di mo sukat na kala'y mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin tulad mo. At napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat sa kalay mo pagbago ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin tulad mo. Di aking napatunayan kay ganda pala isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundong ako'y parang nag-isa, sa di mo lang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw siyang nagturo na muling ipatanag. Di ko sukat na kala'y mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin tulad mo. Di aking napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat sa kalay mo mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningin tulad mo. Di aking napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Ako'y nangumong, ako'y nangumong sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng para anumang ako ay lumayan. Kidaghan kong nagdis, puno ng hinagwis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng liglig. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang ang pag-ibig mo sa akin nanahan. Langit ko, Panginoon, buhay
kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababagat. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hinihingan. Iganda ng gabi, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapagpayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masahin na pag-ibig mo sa akin nanahan. Lang ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Kung magpakataka, huwag matingnan. Laging sumasakal sa gawain ng iyong buhos. Magpakataka, huwag matingnan. Laging sumasakal sa gawain ng iyong alam natin na nasaan ang Diyos, na ang aking gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin na nasaan ang Diyos, na ang aking gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakata, huwag maghinaan. Laging sumasakal sa gawain ng iyong buhos. Magpakata, huwag maghinaan. Laging sumasakal sa gawain ng iyong buhos. Magpakatanda, huwag maghina. Laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Laging sumasakal sa gawain ng noong nag-isa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliran, sinikap kong lutasin, ngunit di kong luna. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliran, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay lang. Binigyan mo ako ng araw,
ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyang loob sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama, natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laglaman. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, nararamdaman. Purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo aking hawin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang lungkunan. Dakilang pasasalamat ang iyang lungkunan. Dapat ka purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. O para sa iyo pag-ibig, nakikilang pasasalamat ang iyang doon. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagaganda at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na nakapagligtas. Lamang ang ibigin at paglilikuran ng kapal.
dalawa sa ligaya. Pagkat magdama mo sa iyong ginawin, nagbubunyi pati sa langit sa luwa sa ligaya. Mga wiling matalagi, oh, ibang ligayang siko'y na hindi kaya lubas. Ano ang awiling magsanlimutan? Buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masilan at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bita sa luwa sa ligaya. Mga wiling matalagin, oh, ibang ligayang siho'y kapit, na hindi kaya narubasan. Ano mang wiling magsanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masilan at masaya. Magmula ng si Jesus makilala. O kay sarap umawit, kawiling makalagi, puso mo'y umita sa luwa sa ligaya. Mga wiling makalagi, ibang ligayang siho'y hindi kaya lusan. Ano ang wiling makalalimutan? Buhay namin noon ngunit ngayon'y masilan at masaya. Magmula ng si Jesus ay makilala. Sadyang ay lapit po sa akin, upang ako siyong marinig. Lahat ng pagsaw ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, sa'yo rin ito ay tunay na ako'y anak na labis mo na minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo rin ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, yun ito ay tunay na tunay. Ako'y yung anak na labis mo minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo.
sa'yo. Ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y yung hanap na labis mo, luminahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Cristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh, di ko man makita kaganda ng buhay ko. Di sa baba ng bundok ng pagkagulo, ako'y patuloy na magpikot sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na magpikot sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking loob darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan o dun sa kalangitan, at di sa pangarap na Lord, naghahalhal niyo. Sabihin man nilang ako'y isang panarigol, at pagtawanan ng dahil kay Kristo, ako'y patuloy na magpikot sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan o dun sa langitan, at di sa pangarap lamang. O di ko man makita kaganda ng buhay ko, dito sa ibabaw ng bundok ng pagkagulo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin.
di sa pangarap ka lamang magagawa natin o ang lahat halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa naman sa at kung tayo magsama-sama iwaksin natin ang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa din o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa at kung tayo'y magsama-sama iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa at kung tayo'y magsama-sama iwaksin natin ang problema. Isang mabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailanman. Oh, hallelujah, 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 go! Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas ng mali, magpakailanman. Hallelujah! Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord is all over me, oh, pumping every sad, pumping every sad, pumping. He's all over me, oh, pumping every sad. Jesus, pumping every sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, He's all over me, pumping every sad. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating buhay na Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo ay nakarating ng malawalhati taglay ang kalakasan, ang kalusugan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ang ating talagang dapat na talagang palaging ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid na talagang nangunas sa papuring awit sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay dadako mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Serrada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, lalo na sa ating mga beloved bisita. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating, amen, praise the Lord, sa ating mga live webcast viewers, saan man kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, manatili lamang kayo dyan, anuman ang iyong kahilingan, ang iyong panalangin sa ating dakilang Diyos, yan ay kanyang ipagkakaloob. Amen. Praise the Lord. Dahil hindi maiksi ang kamay ng ating dakilang Diyos, at mas lalong hindi bingi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang hindi pakinggan ang inyong mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo po ay makakapakinig po ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng kapitulo 30 ng talatay 12, ang sabi po dito, mga minamahal, to the end that my glory may sing praise to thee, and not be silent. O Lord my God, I will give thanks unto thee forever. Upang ang pagluluwahati ko ay umawit na pagpupuri sa iyo at huwag maging tahimik. O Panginoon kong Diyos, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi, mga minamahal, na huwag tayong maging tahimik sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, dahil ang pagpupuri, yan ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandyan na tayo ay laging magpasalamat habang ang bawat isa sa atin, habang tayo ay nabubuhay. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na pinagpala, na sila ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved sister Feli
Ibanez, at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At ang pinakahuli po, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Sila ang pinagpalang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen, praise the Lord. At itong mga patotoo ng ating mga beloved kapatid, ito ay magbibigay kalakasan sa ating katawan, maaring sa ating buhay espiritual. Tayo ay nanghihina, tayo ay nanglulupaypay, at ito ay magiging kalakasan po natin upang tayo ay patuloy na talagang on fire sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At atin formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved Sister Philly Ibanez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yan, nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, at sa hindi malilimutang aral turo ang ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor na Salveda. Sa kanila pong mga mahal na pamilya, pumapati rin po sa ating pong ating beloved ordained preacher, ganoon din po sa kanya pong mahal na anak. Ganoon din po aking pagbati sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po lahat mga kapatiran, sang mapagpalang hapon na po sa ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ako po nagpupuri, nagpapasalamat dahil isang pagpapala po ang mabigyan po ng pagkakataon na siya po ay mapasalamatan. Nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kalakasang aking taglay hanggang sa oras na ito, mga inamahal. Pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoong Hesus yung mga kagalingan ng karamdaman, mga inamahal. Nung araw talagang tunay po, mga inamahal, sa aking mga pagbibisyo nung araw mga inamahal, ito po ay nagbunga ng karamdaman, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung mga panahon na yun, mga inamahal, talagang ako po ay kumapit din po sa dambuhalang relihiyon, mga inamahal, dahil nung akala ko po, mga inamahal, ito po ay nasa katotohanan, mga inamahal. Tunay po na talagang ilang simbahan din po ang aking napuntahan, mga inamahal, dahil ako po naghahanap ng kapayapaan at kagalingan ng mga panahon na yun, mga minamahal. Subalit talagang hindi ko po nahanap, mga inamahal, at ako po nagpupuri at kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalangin po nating ginagalang na mahal na pastor, mga inamahal, ay nasumpungan ko po ang ating pong banal na gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po talagang naglingkod, mga inamahal, sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay akin pong nakamtan yung kagalingan na akin pong hinahanap, mga inamahal. Ganun din po yung pagbabago ng buhay, mga inamahal, yung mga bisyo, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Po na talagang isang napakalaking pagpapala, mga inamahal, na talagang mabago yung maalis yung mga bisyo na yun, mga inamahal, dahil tunay po sa panahon ngayon, mga minamahal, sa hirap ng buhay, kung magbibisyo ka pa, tunay po na talagang napakahirap, mga inamahal. Kaya ako po ay nagpupuri, nagkapasalamat at pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago ng buhay.
At tunay po talagang yung kalakasan sa araw-araw na pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon, yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag-provide niya po sa aming pangangailangan. Tunay po talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na po, pinakamataas na pupuri, paluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada at tunay mga minamahal na sa ating buhay. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang Panginoon ay malapit sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya, sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Amen. Kung ating pansinin, mga minamahal, na ang sabi na lahat ng nagpray-pray, lahat ng tumatawag ay hindi lahat pinapakinggan ng ating dakilang Diyos. Ngunit ang sabi dito, mga minamahal, na ang lahat ng nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, nung tayo ay nagsitawag sa ating dakilang Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya ang katotohanan, lahat ng ating karamdaman, ito ay pinakinggan at tayo ay pinagaling sa ating karamdaman. Amen. Dahil ang ating Diyos ay buhay na ang sabi, siya ang daan at ang katotohanan. Amen. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos na sa buhay ng ating beloved kapatid na siya, mga minamahal, ay talagang sumampalataya at tumawag sa ating dakilang Diyos at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, ang kanyang karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Hindi lang pinagaling, mga minamahal, at ito ay talagang pinagpala. Bakit? Iyan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay na pinagpalang patotoo at maging sa ating mga live webcast viewers na kayo lamang po ay manatili na pakinggan ang patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Feli Ibanez at sundan siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila po mga beloved children, sa inyo po mga kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Tayo po ay pinagpala sa araw na ito, mga minamahal, sa oras na ito, sapagkat narito po kami para makadalo rin po, mga minamahal, katulad nyo, mga minamahal. At nais ko pong pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito na mapapurihan ko po siya sa aming buhay, mga minamahal. At talaga pong kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat sariwain ko po, mga minamahal, ganitong panahon po, mga minamahal, way back 3 years ago, nung na-COVID-19 po yung ate ko, mga minamahal, at nais ko po talagang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Sa Lord. pamamagitan po ng panalangin na ating mga nangunguna, mga minamahal, sa pagluhod ng ating minamahal na pastor, at sa panalangin din po ng ating mga beloved workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Talaga pong ang aking ate, mga minamahal, ay pinagaling ng mahal na Panginoon, dahil kami po ay talagang grabing
nag-alala mga minamahal sa kanyang kalagayan dahil nandun na yung karamdaman sa kanyang lahat at senior citizen po siya mga minamahal at ang sabi ng mga panahon na yon, pag ikaw na COVID talagang mamamatay ka mga minamahal at tunay nga na yung mga kasabayan nga po niya dyan sa may dako ng bulingit mga minamahal na wala po sila, nagpas po sila ngunit ang aking ate at ikahimala talaga ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, ang kanyang, ang ating dakilang manggagamot, mga minamahal. Wala po kaming ginawa kundi mag-fasting, manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po kami nahawa, mga minamahal na mag-asawa, sapagkat dati mga minamahal, kinatatakutan po yung COVID-19 na yan, mga minamahal. Nung mga unang mga panahon, mga minamahal, talagang akala nila pagka nagka-COVID ka, ikaw may tracing, may contact tracing, grabe namin ang aming mga dinanas dyan, mga minamahal. Talagang hindi po kami makalabas at parati po kami minomonitor, mga minamahal, at talagang kami ay natakot din, mga minamahal, kaya kami po tumawag sa sa pastoral workers na kami po ipanalangin at tunay na ang pagtugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nandyan. Talaga po kami ay nakarecover mong mag-asawa at hindi po kami na-infect, mga minamahal. Kahit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At ganito rin po nung dumadanas po kami ng trials, mga minamahal, na talaga pong ang aming business ay shutdown, mga minamahal. Wala po talagang mapagkuhaan ng income, mga minamahal. Talaga pong sarado po, mga minamahal, at ang aking naiisip, mga minamahal, dahil yung aming business noon ay talagang bago dumating yung COVID-19 na yan, pandemic na yan, mga minamahal, talagang grabe pong pinagpala, mga minamahal, at dalawa po yung aming branch lang noon, mga tatlo, mga minamahal. Ngunit nung pandemic, nagsara yung isa, hanggang sa akala namin magsasara po lahat, mga minamahal. Ngunit sa panalangin, sa pagluhod, mga minamahal, gumawa ang Diyos ng kapamaraanan para kami po'y pagpalain, mga minamahal. At tunay nga na talagang hindi lamang po nadagdagan ng isa, kundi dalawa. Hallelujah, ang aming branch. Hallelujah. Praise Tunay the na Lord. dakilang Amen. ating Diyos na buhay, mga minamahal. Patunay lamang, mga minamahal, na pag tayo ay tumatalima, sumusunod, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, dahil yan po yung formula na tinuro sa atin ng ating minamahal na pastor. At tayo po, mga minamahal, tunay nga na nandun, mga minamahal, na yun lamang ating susundan, mga minamahal. Hindi lamang po ako, kayo, mga minamahal, ang pagpapalain, dahil po talaga tunay ang Diyos na tinatawagan natin. Hindi po siya nagtatangi talaga ng tao, dahil ako, mga minamahal, nung mga panahon na hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang tunay nga po na talagang kahirap po talaga na aming buhay, mga minamahal. At pagkakabankrupt po yung aming negosyo, mga minamahal. Despite na kami po'y nag-aral, mga minamahal, at tunay na pinag-aralan po namin ng komersyo, mga minamahal. Ngunit talaga pong nag-down po kami. Bakit, mga minamahal? Dahil hindi nga po namin kilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na hindi po namin alam at naituro ng malaking simbahan kung paano kami pagpapalain, at hindi na ibigay sa amin ng susi, mga minamahal, ng pagpapalang yan. Kaya kay buti ng Diyos kay buti ng Diyos sa akin, mga minamahal, nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga na yung aming mga pagkakautang na sobra-sobra, mga minamahal, ang aming pong mga pagkakabankrupt ay talagang tunay na unti-unti, mga minamahal, inangat po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Hesus. praise the Lord. At tunay nga na hindi po talaga hindi po natin talaga we can never outgive God, mga minamahal, dahil lang nung mga nakaraang buwan, mga minamahal, talaga pong grabe po yung nag-peak yung aming business, at talagang tunay na sinabi ko sa ating ordained preacher na ipag-pray kami na kailangan ko po ng truck, mga minamahal, at indeed, tinugon po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po kami ng magagamit na truck, mga minamahal, bagamat ito po'y nasira sa ngayon, mga minamahal, ngunit pinagpipray po namin na talaga pong
magawa po ito mga minamahal dahil sa aming pagkukulang mga minamahal na hindi po namin napabless mga minamahal yung truck na yon na on the spot nung nakuha namin dahil sunod-sunod po yung events. Nung ipapabless na po namin mga hindi na po umabot mga minamahal. Ngunit alam ko mga minamahal na ang Diyos ay buhay, na siya pong gagawa ng kapamaraanan para i-replace yung truck mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na ang ating Diyos ay mapagpala sapagkat kami po mga minamahal, hindi lamang po sa financial na pagpapala, ang aking mga children, mga anak ko mga minamahal, dati-rati may mga karamdamang asma mga minamahal. Ngunit talaga pong pinagaling po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Tunay Lord. nga na ang Diyos ay mapagpala mga minamahal. Tunay na siya po ay gumagabay sa bawat isa sa atin mga minamahal dahil alam niyo mga minamahal, bago kami tumulak dyan sa may Batangas mga minamahal, nung events namin last March 5, talagang sunod-sunod po yan, 4, 5, 2 bookings po ako at talagang sabi ko sa team namin bago kami umalis, manalangin tayo at manalangin tayo bago tayo umalis lahat. Inipon ko po sila mga minamahal. Nagpray kami mga minamahal. At kung talagang hindi ko po kami iningatan ng ating Diyos mga minamahal, yung aming truck, nasira na po dyan sa Skyway mga minamahal. Ngunit kay buti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kabila ng aming pagkukulang. Talaga pong nakauwi yung truck mga minamahal. Dito po talaga nasira mga minamahal sa amin lugar mga minamahal. Kahit nais ko po talagang pasalamatan na yan, biyan mga minamahal, yung mga aside from yung mga success ng aming events na lahat po talaga bago umalis, lumuluhod po ako mga minamahal at nananalangin, nagpupuri para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po na siya po ang nangunguna mga minamahal, nagiging successful po yung aming mga events. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. At tunay nga minamahal na sa mga baguhan po mga minamahal, tunay nga po na ang iyong abang lingkod ay dumaan nga po sa pagkakabankrupt mga minamahal at ito po kami, hindi ko po lubos akalain na kung mababalikan ko po yung 2005 mga minamahal na walang-wala po talaga kami, wala po kaming kakayahan. Ngunit ang ating Diyos lamang talagang gagawa ng kapamaraanan. Siya po ang magsasabi kung kailan mga minamahal tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya huwag po tayong magsawa mga minamahal, magpatuloy po tayo at huwag po tayong maging kuripot sa pagbibigay mga minamahal. Hanggang dito na lamang ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Philly Ibanez at tunay mga minamahal na talagang ang buhay, ang Diyos at magkapangyarihan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang grabe talaga ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng bawat isa sa atin. Ano ang sabi ng ating dakilang Diyos na ang sabi na siya ang nagpapadukha at siya rin ang nagpapayaman. Amen. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Amen. At paano natin gagawin yun mga minamahal? Anong gagawin natin? Dahil sinabi na ng Diyos na siya ang nagpapadukha at nagpapayaman. So, ibig sabihin, may gagawin tayo anong ginawa ng ating beloved kapatid. Talagang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ibinigay ang ikasampung bahagi at handog. Yun mga minamahal, ating nakita kung paano sila pinagpala at talagang yung kanilang booking sa mga okasyon na talagang lumalapit sa kanila ay talagang nandyan na tuloy-tuloy ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun lang pala ang ating gagawin mga minamahal, ang sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid talagang nabuksan ang dungawan ng langit at binuhos ang masaganang
pagpapala. Amen. Yun pala kaya sa ating buhay, talagang mayroon pala tayong gagawin, tayo ay kikilos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Ating mainam na pakinggan ang kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluluwalhati sa atin, nauukol lamang sa atin pinakamamahal Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa atin ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida at ganun din sa pag-alaala na iniwan sa atin aral at turo Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa lahat ng mga pastoral workers at ganun din po sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher Brother Boboy Nier sa kanyang anak at ganun din po sa ating minamahal beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran na narito po. Praise the Lord po. Magandang hapon na po sa inyong lahat, sa ating lahat mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sapagkat luluwalhatiin ko muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gawain ito mga minamahal. Kung paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Noong araw mga minamahal na hindi ko pa kilala ang mahal na Panginoon Hesus sa gawain ito sapagkat ako po rin may relihiyon mga minamahal na namulatan mga minamahal. Subalit ang aking buhay mga minamahal ay wala pong pagbabago mga minamahal. Mula na ako nagbinata mga minamahal hanggang sa hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang aking buhay noon mga minamahal, maaga rin po ako nagkabisyo mga minamahal. Barkada mga minamahal, pag-iinom ng alak, paglalasing mga minamahal, yan po, taglay-taglay ko po yan mga minamahal. At mariwana rin po mga minamahal dahil po sa barkada po mga minamahal, sa dako po ng Sambales po mga minamahal. Nang panahon po yan mga minamahal, wala rin po akong kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal, magulo rin po ang aking isipan, kahit saan po ako pupunta mga minamahal. Hindi po ako nag-i-stay sa aming mga bahay mga minamahal. Naroon po ako sa mga barkada mga minamahal. Hanggang ako po pumunta po sa dako po ng San Carlos mga minamahal. May kapatid po ako na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Siya po ang nag-share po sa akin sa gawain ito mga minamahal. Baon-baon ko po yan mga minamahal, mga karamdaman, bisyo mga minamahal, na ako makakilala sa mahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan ng kuya ko po mga minamahal sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. 1998 po yon mga minamahal. Wala po akong kamalay-malay na gayot po ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakasaya po sapagkat ang lahat ng mga kapatid nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpasok ko pa lang sa pintuan mga minamahal, may naramdaman na po ako nakakaiba sa akin, physical na pangatawan, isang malamig na bagay na pumasok sa akin katawan mga minamahal. Yung po sa kalagitnaan po ng sulinsong mga minamahal, nagpupuri ang mga manggagawa, mga minamahal. Nasa gitna po ako mga minamahal, nagpupuri rin po ako. Bigla po may lumabas sa aking luha sa aking mga mata. Ito po parang gripo na umaagos sa aking mga mata, mga minamahal. Ito po ay isang kagalakan sa akin mga minamahal. Nung kinabukasan po, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi na po ako nagdalawang isip mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaumagaan po pagkatapos ng bautismo po mga minamahal, pauwi na po ako, umaga po yung mga minamahal, tuwang-tuwa po ako mga minamahal.
Yung oras na po yun, mga minamahal. Sa aking pagtulog, mga minamahal, dati-rati po hindi po ako makatulog, mga minamahal. Kinabukasan po para akong bata na wala pong, ang aking isipan ay napakasaya, mga minamahal. Kaya masaya po ako noon, mga minamahal. 3 beses po akong dumadalo po yan, mga minamahal. Wala pa sa oras, mga minamahal, dumadalo ako. Wala pa sa oras, mga minamahal, nandun na po ako, mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang pagpupuri ay kagalakan, mga minamahal, sa ating Amen. puso, Praise mga the Lord. minamahal. Yun po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat may kaso po ako noon, mga minamahal, hindi pa ako makakuha ng NBI, mga minamahal, kasi po yung kaso ko po na umakyat po sa Sandigan Bayan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi pa ako makakuha ng NBI clearance. Ngunit nung ako makakilala sa ating pinakamamahal sa gawain ito po, mga minamahal, mahabang panahon po yung mga minamahal sapagkat kailangan ko po ang trabaho sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Sinubukan ko po pumunta sa dagupan, mga minamahal, at ako'y nalangin sa mahal na Panginoon. Sinabi ko po sa mahal na Panginoon ang aking pangangailangan, mga minamahal. Pumunta po ako niyan, mga minamahal. Pagpunta ko po sa NBI, ako po, mga minamahal, yung kaso ko po, mga minamahal, negative po, mga minamahal. Binigyan po ako ng clearance, mga minamahal. Yung po nakapagtrabaho po ako Praise sa the dako Lord. ng Hallelujah. Bagyo po, mga minamahal. Doon po ako, 2000 minamahal, doon po ako nagtrabaho, 6 na taon po, nagtrabaho po ako sa factory workers, mga minamahal. Doon po, dumadalo po ako sa convention, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal. Habang tumatagal po, mga minamahal, talagang masaya po ako sa mahal na Panginoon. Maraming negative na rin po ang nagawa sa akin, mga minamahal. Minsan na lang po ako dumalog sa gawa ng malayo po yung destino ko po, mga minamahal, sapagkat nangungupahan lang po ako ng boarding house, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, minsan lang po akong dumadalo na, mga minamahal, hanggang sa akong mawalay, mga minamahal. Sa tagal ng panahon, mga minamahal, 2010, mga minamahal, yung po nagumpisa na po yung dati kong bisyo, mga minamahal. Nabarkada uli ako sa mga kasamahan ko sa trabaho, mga minamahal. Niyayaya na nila po ako sa pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lahat ng kinikita ko po, mga minamahal, napupunta sa wala, mga minamahal. Hanggang ako'y pumunta na dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal, gawa ng naliw po ako, mga minamahal, gawa ng hindi po dumating yung material. Sumuwi na po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Tama ang kuya ko po, nagtatrabaho sa dako ng Sambales po sa Santa Cruz, mga minamahal. Kinuha niya po ako, mga minamahal, doon po sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho ng 10 taon, mga minamahal. Sa surface, 5 taon po, sa underground, 4 at 8 buwan, mga minamahal. Kaya naaga po akong nag-retire, mga minamahal, sapagkat 5 taon po sa underground, mga minamahal. Yung po ay qualified ka na, mga minamahal, sa SSS, mga minamahal. Yung po, ako po ay nakakadalo na po, mga minamahal, subalit kasama ko ang kuya ko, dumadalo, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Doon po dumadalo po ako unti-unti po, bumabalik po yung kainitan ko, naglilingkod sa mahal na Panginoon. Laro na rin po ang presensya ng mahal na Panginoon. Bumalik na po yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa pagtatrabaho ko po, nasa gitna po kami ng bundok po, mga minamahal. 1 linggo lang po kami bababa, bibili naman ng baon, mga minamahal. Hanggang sa, ito po, 2019 po, uminto po yung trabaho namin. Ako'y umuwi na po sa dako ng San Carlos po, mga minamahal. Year 2019 po, mga minamahal. Ito po, nagpatuloy po ako, mga minamahal, hanggang sa oras po ito. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na tagla-taglay ko po, pag-iinom ng alak, mga minamahal, pagbabarkada, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, pambabae, mga minamahal po yan, mga minamahal. Hindi ko pa kagustuhan yan po, mga minamahal, gawa ako po yung nanglupay-pay noon, mga minamahal. Kasama ko yung mga barkada ko, naudyukan lang po ako, mga minamahal, dahil sa mga barkada ko, mga minamahal. Ngunit inisip ko ang mahal na Panginoon, nung una ko po siyang nakilala, mga minamahal, nung una ko po siyang nakilala, yung po ang
tatag sa aking pananampalataya nung ako'y binago ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako'y nanumbalik sa mahal na Panginoon at nagsisimuli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y kinakabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ito po hindi nagmamaliw sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya na yan na binibigay sa akin ng mahal na Panginoon sa buhay, mga minamahal. Salamat mga minamahal. Ang karamdaman ko po na sakit ng ulo po, mga minamahal, ito po'y pinagaling din ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng bautismo sa tubig, mga minamahal. Yung patuloy po ako ng pagdalo sa ating pinakamamahal, humingi ng habag, mga minamahal, habag at kaawaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, inalis na rin po ang ating pinakamamahal Panginoon ng aking mga bisyo po, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat ang mahal na Panginoon Jesus sa taglay ko po na kalakasan sa aking physical na pangatawan. Salamat sa pag-iingat niya sa araw-araw sa aking buhay. Salamat sa lahat ng bagay, mga minamahal. Salamat sa Diyos sa pangunot panalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila, pagluwalhati, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Valdez Charles Almeida. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po, nandiyan na, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na ipahayag po ang lahat ng ang ginawa ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the. Tunay nga po mga minamahal na papasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus, ginamit po ang aking beloved anak na meron pong karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Tunay nga po mga minamahal, mula nung ako po'y dumalo sa banal na gawain, ito po mga minamahal at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Kaya din po mga minamahal, pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako din po mga minamahal, dati po mahina rin po ang aking baga po. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Hallelujah. Praise the Nandiyan Lord. din po mga minamahal, ang mga himala rin po na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mga kagalingan po mga minamahal, tunay nga, isa rin po ako na talagang pinaghimalaan ng mahal na Panginoong Yesus dahil po year 2004 po mga minamahal, ako po ay nakunan po mga minamahal at nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal na talagang nandyan po mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay dito pa po sa aking sinapupunan, ngunit tunay na ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan talagang. Wala po akong ginawa po mga minamahal na nalangin at magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako nagpunta po sa ospital. Talagang tunay nga po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pitos na yan po, mga minamahal, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Amen. Akin din pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nito lamang po, mga minamahal, nakaraan buwan po, mga minamahal, na nagkasugat po ang aking beloved kong anak po, ang aking beloved husband po, mga minamahal, sa kanyang paa po, mga minamahal, na ito po ay malaki po, mga minamahal, at ito po ay lumalalim na po, mga minamahal. Hanggang ito po, nandiyan po mga minamahal na talagang nagtutubig po ito mga minamahal. Nandiyan na ginagamot ng aking beloved husband po. Ngunit nandiyan na wala pong kagalingan po mga minamahal. Andiyan din, alam niyo mga minamahal, talagang nandiyan na pinabaka prayer namin din dito po mga minamahal. Nandiyan din ang mga pag-ayuno po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal.
Bagamat ito po mga minamahal na inabot po ng halos 2 buwan po mga minamahal, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panalangin po ng ating mahal na Pastor Powell de Estrada Almeda, kabalikat lahat ng mga manggagawang nananalangin at nagpupuri po dito sa pastoral house po mga minamahal. Tunay nga yung sugat sa kanyang paa po mga minamahal, ito po ay talagang totally pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Gaano kabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pala, yung karamdaman ng aking labad kong asawa na sa kanyang sugat, ito pala ay pinanintulutan ng mahal na Panginoong Hesus na ito po pala ay isang patotoo po mga minamahal, sapagkat po mga minamahal, noong kami po mga minamahal ay nadako po dito po sa may bandang Bulusan po mga minamahal nung karaan Tuesday po mga minamahal. Napunta po kami doon po sa aking asawa ng aking pinsan po mga minamahal, na yung aking pinsan, yung asawa ng pinsan ko po, matagal na pong mayroong po siyang diabetes po mga minamahal. At tunay nga nandiyan na ang kanyang mga daliri po mga minamahal ay ito po ay ilang daliri niya po mga minamahal ay pinutol na po mga minamahal dahil kumakalat na po ang diabetes sa kanyang katawan po mga minamahal. Ngunit tunay nga na akin pong i-share po sa kanila po mga minamalong nangyari sa akin beloved husband po mga minamahal. Sabi ko po sa kanila, i-share ko po yun mga minamahal na halos 2 buwan po mga minamahal na nagkasugat. Sabi ko, nung nakaraang taon, 2022, sabi ko, mataas ang kanyang blood sugar. Kumbaga po, positive po siyang diabetes po, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na sabi ko po sa aking beloved pinsan po mga minamahal, talagang ang sabi ko sa kanila, subukan nyo na dumalo, sabi ko po mga minamahal. Kung aking beloved husband pinagaling, sabi ko, kayo rin po ipagagalingin ng mahal na Panginoon, sabi ko. Ang sabi niya po mga minamahal, oo, sabi niya, susubukan namin dahil marami na rin po silang dinaluhan ng mga sekta po mga minamahal. Ngunit wala pong nangyari po mga minamahal. Sabi ko, may plano ang mahal na Panginoong Hesus. Kaya sabi ko po sa kanila, dumalo kayo nitong March 26 po, sabi ko po mga minamahal, anniversary po mga minamahal. Ang sabi niya po mga minamahal, oo, sabi niya po mga minamahal, sunduin niyo kami dito. Tunay nga po na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Talagang tunay na kahanga-hanga, kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved na Sister Nida Bacoya. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang kahanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa'yo
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let's all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya palaging naroon at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na magaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya palaging meron at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na magaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya palaging naroon at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na magaya, oh, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya palaging meron at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na magaya, sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. Hallelujah, hallelujah. Tayo po lahat mga minamahal ko'y manalangin. Bago sa huling awitin natin bilang finest squad, let us all pray. Dahil Diyos sa magbanal, magkabayarihan sila. Para Panginoon, sinabi ng awitin niya, parating ang nasa aming tabi. Kahit ang pakiramdam namin, mahal Panginoon, tila malayo ka. Pero hindi mo kami iniiwanan. At mahal Panginoon, sa mga oras na ito, kami mo lahat ay nininigluhon. Humingi ng kahabagan, kapatawaran sa lahat na aming mga pagsalaksa. Na nagiging dahilan kung kaya't hindi namin maramdaman ang iyong napakatamis at manapresensya. Wala ba'y napakalinisin mo po kami? Huwag mo naman tignan ang lahat ng aming mga karumihang ito. Cleanse us from all unrighteousness. Wala ba'y sa pagkalat ang panalangin ng iyong taong nilang isa dahil mo minamahal at iginagalan ni Evangelista Willie Stan Alameda. Hiningi po namin ang lahat ng ito sa mga mayroong pangalan mo, wala ba'y ni Jesus. Aming sama-samang itinataboy ang lahat na di mo niyong hadlang ng kaaway sa aming pagdaman ng iyong napakatamis at mananapresensya. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng masigabong palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved Jesus Finest Generation Choir. At maraming salamat muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na kanya pong napakatamis at banal na presensya ay minsan na pong dumaloy sa ating kalagitnaan. At tayo po'y minsan na pang binusog ng kanyang comfort. Amen? Ang mga aliw, mga minamahal ko, hallelujah, sa lahat ng ating po mga kapighatian, mga kalungkutan sa buhay. Tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan ng exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ang Diyos na pinagbubukalan, pinagmumulan ng lahat ng mga blessings na atin pong tinatanggap. Lahat ay magsabi ng Amen. Hina naman ng Amen ng mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng malakas na Praise the Lord. Kapag ka nasa bahagi po tayo ng pagbibigay mga minamahal, kinakailangan masigla ang mga anak ng Diyos para naman ganado ang mga Panginoon na magbigay ng mga pagpapala. Amen? Amen? Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking pong pinapaabot sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalan na Evangelista Weldy Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko ay talagang tumimo sa ating pong mga puso at pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Panginoon para tuloy-tuloy ang pag-iibanghelyo, mga minamahal ko, sa buong Kinapal. At talagang the fastest growing church, ika nga, mga minamahal kong atin pong ministeryong kinabibilangan dahil hindi lamang mga minamahal ko dito sa bansang Pilipinas, kundi talagang dumarami ang ating pong mga outreaches abroad. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Jesucristo at ganun din sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. Isang magandang hapon ang aking mga pinapaabot at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, aking po mga beloved brethren in Christ, fellow servants in Christ, at sa lahat ng ating mga webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging doon sa ating YouTube channel. Marami po tayong mga followers dyan. At sinabi ng ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 8, mga minamahal ko, familiar po sa atin yung versikulong ito. Sinabi dito, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. To be able to abound, that ye may be abound to every good work, sinabi ng talatang ito mga minamahal ko. At yan po ang talagang ninanais naman ng mga Panginoon, na ang kanyang mga anak ay sumagana sa mabubuting gawa. Pero ika nga, paano tayo sasagana sa bawat mabuting gawa kung wala naman tayong kakayahan? Yun po mga minamahal ko ang crucial, mga minamahal ko, na termino doon. Kung wala tayong kakayahan. Amen? Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, ang sabi nga, reality speaking, na sinasabi, you cannot give what you don't have. Hindi mo pwedeng ibigay yung wala naman sa'yo. Amen? So, ika nga, empowerment, yung pagbibigay sa atin ng kapasidad o kakayahan ng mga Panginoon upang tayo po ay sumagana sa bawat mabuting gawa. At take note mga minamahal ko, itong good works, mabuting gawa,
ay hindi lamang ito tumutukoy sa pagbibigay po natin ng ating pong maikasambung bahagi at handog, kundi kasama rin dito mga minamahal ko yung ating pong extra giving na tinatawag. More than the tithes and love offering. Amen. Depende po mga minamahal ko, hallelujah, sa sitwasyon. Amen. Dahil hindi nga lahat ng pagkakataon, mga minamahal ko, ay binibigyan tayo ng, kumbaga, opportunity. Hindi lahat ng pagkakataon, mga minamahal ko, ay humihingi ng sacrificial giving. Amen. Extra giving ang mahal ng Panginoon. Depende sa sitwasyon. Lalo na, mga minamahal ko, ngayon pong meron po tayong isasagawang anniversary crusade, 37th year church anniversary crusade is coming March 26. Itong linggo na po, mga minamahal ko, palakpakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon. Yan, meron tayong kakayahan, meron tayong, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, pagkakataon na magbigay, hindi lamang ng ating tithes and love offering, kundi, mga minamahal ko, yung ating extra giving na tinatawag. Amen po ba? Alam naman po natin yung extra. More than that, tithes and love offering. Amen. Kung mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagsasagawa ng anniversary crusade, nakita nyo po yung mga tarps, mga tarpaulin, mga minamahal ko na nakakalat na sa iba't ibang sulok ng syudad po natin. Amen. Hindi po yan libre. Ang printing po ng tarpaulin ay mahal. Amen. Nagpa-imprenta rin po tayo ng mga leaflets na atin pong ipinamamahagi. Ipinamamahagi ng sounding team. Hindi po aandar ang mga sasakyan na ginagamit ng mga sounding team kung walang gasolina, syempre. At hindi rin po, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, gusto ba natin, mga minamahal ko, na hanggang hapon, mga minamahal ko, walang breaking, yung mga humahayo, hindi tayo magiging fair noon. Amen? Kinakailangan po, mga minamahal ko, hallelujah, mag-breaking din naman po sila after po ng kanilang paghahayo. Amen? At mga minamahal ko, sa darating, mga minamahal ko, na March 26, maghahanda po tayo. Of course. Kaya nga po, mga minamahal ko, may mga solicitation letters na i-distribute. Amen? At kapag ka naghanda, mga minamahal ko, siyempre, kaakibat niyan ay, ano mga minamahal? Hindi gastusin, di ba? Pagkain at inumin para sa atin. Amen? Para sa ating po mga bisita, and who knows, dalawin po tayo ng isa sa mga beloved children ng ating beloved parents in the Lord, mas lalo pong pinagpala ang ating pong isasagawang 37th year church anniversary. Amen. Ay, ang hina naman ang response ng mga kapatid ko. Amen! Purihin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga po, mga minamahal ko, hallelujah, masaklap minsan, mga minamahal ko, yung gustong-gusto mong makapag-share, pero wala kang kakayahan. Di po ba? Amen? So, mga minahanggang, sana pagpalain ako ng mahal na Panginoon para ako rin naman ay makapag-ambag, makapagbigay, makapag-contribute, mga minamahal. Yun ang talagang nasa damdamin natin, nasa puso natin. Pero nga, mga minamahal ko, wala tayong kakayahan. Kaya napakainam talaga, mga minamahal ko, na sa ating pong pagsunod sa bahaging ito, nagiging daan, mga minamahal ko, para i-empower tayo. Bigyan tayo ng kakayahan ng mahal na Panginoon. Amen? Na bukod sa tithes and love offering, meron pa tayong, mga minamahal ko, hallelujah, extra na ibibigay para sa mahal na Panginoon. Dahil naman po natin, mga minamahal ko, na hindi po biro ang gastusin. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At talagang, yun po talagang katotohanan kapag yung ating mga pagpapala ay sapat-sapat lamang sa ating mga pangangailangan at walang sobra, walang surplus, hindi tayo makakapagbigay ng extra. Yun po ang realidad. Di po ba? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng unang ating binasang talata,
gusto ng mahal na Panginoon i-multiply talaga ang mga blessings na ating pong tinatanggap para magkaroon tayo ng kakayahan. Amen? To abound in every good work, ang sabi ng banal na kasulatan. At tayo rin naman mga minamahal ko, hallelujah, bakit natin ito ginagawa? Sapagkat alam po natin mga minamahal ko, nung nakaraang mga pag-aaral, tayo po pala ay mga kamanggagawa ni Kristo. Gumagawa tayo sa bukirin at gusali ng Diyos. Hindi lamang tayo mga minamahal ko nanonood yan, mga spectators na talagang nagmamasid lang, nag-oobserba, mga minamahal, kundi gumagawa tayo. Kanya-kanyang papel sa loob ng kanyang banal na iglesia. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kung mga minamahal ko, hindi tayo makapag-ambag financially, pwede rin naman tayong mag-ambag, mga minamahal ko, spiritually. Amen? Ang mga iba ay nag-aayuno, nag-aalay, mga minamahal ko ng mga fastings, mga minamahal ko, para talagang i-anoint ng mahal na Panginoon. Tawagin ng mahal na Panginoon ang kanyang mga nawawaglit pang tupa sa darating na March 26. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Parang mga minamahal ko, hindi tayo alerto. Mga minamahal ko, kaya kinakailangan gisingin pa tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya pamantayan ng mahal na Panginoon, atin po talagang i-observe yan at talagang more than, higitan natin mga minamahal ko yung 20% para talaga ma-empower tayo ng mga Panginoon. Dahil doon magmumula yung talagang imumultiply ng mga Panginoon sa ating pong pagbibigay. Kapag tayo po ay humigit doon sa 20%, alam po natin mga minamahal ko na mas malaking ating tatanggapin. Iba ang tinatanggap ng mga nagbibigay ng 30%, 40%, hanggang 60%, 70%, or more than 70%, 80%, kaysa tinatanggap nung doon lamang sa minimum standard. Pakatandaan po natin yan. Amen? Dahil hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, pwedeng, ang sabi nga kanina nung nagpatotoo, we cannot outgive God. Hindi natin pwedeng pahigitan ng mga Panginoon sa pagbabalik ng ating mga ibinigay na. Amen? So kung mga minamahal ko, nakita ng mahal na Panginoon na talagang napalugdan po natin siya, mga minamahal ko, alam na po natin yan, mga minamahal ko. Talagang isosurprise tayo ng mahal na Panginoon. More than what we expect. Sa lahat, mga minamahal ko, na blessings na ating pong tatanggapin, mga minamahal ko, financially. Hindi lang financially. Spiritually, higit sa lahat. Amen? Ang mga givers talaga, mga minamahal ko, madali po nilang damhin ang napakatamis at banal na presensya ng mahal na Panginoon. Wala pong duda yan. Dahil ka nga, mga minamahal ko, hallelujah, ito'y, mga minamahal ko, ang sabi nga ng banal na kasulatan, ito'y biblical, ito'y base sa Biblia, na ang kaluluwang mapagbigay ay, again, tataba. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Sinong gustong tumaba ang kanyang espiritual, magsabi ng praise the Lord. Dapat mga minamahal ko, malakas na praise the Lord. Para talagang mga minamahal ko, yun naman talagang inaasam po nating higit na pagpapala. Mga minamahal ko, hallelujah, para sa atin. Kaya mga minamahal ko, alam na po natin ang halimbawa. Amen? Sa mga talagang halaga na ating pong natatanggap mula sa ating mga sinisweldo, kung tayo po ay employed, hanggang sa mga oras na ito, meron po tayong negosyo, meron tayong mga loved ones na nagpapadala ng ating po mga allowances, monthly, or tuwing akinsenas, mga minamahal ko, depende, mga minamahal ko sa kanilang pagpapadala. Meron tayong mga taniman, umani tayo ng mais, dahil panahon na ng anihan ng mais ngayon, mahal ang per kilo ng mais. Amen? Amen? Panahon ng mangga, mga minamahal ko, sa mga may iniisprihang mga puno ng mangga, mga minamahal ko, known ang kilala ang San Carlos City, Pangasinan bilang isa sa mga suppliers, mga minamahal ko, ng mga matatamis na mangga. Kaya alam po natin, mga minamahal ko, talagang may kamahalan ang mangga. Amen? Amen?
Diyan po nagbumula mga minamahal ko yung ating po maipagkakaloob sa ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ay binenta natin mga minamahal ko o kaya mga minamahal ko, merong mga ipinadala ang ating mga loved ones, package, sabon, tuwalya, dilata, chocolates, mga minamahal ko, at mga minamahal ko, dapat ibalik po natin yan. Minsan nakakalimot ang mga anak ng Diyos kapag nakatanggap ng package, mga minamahal ko, na mga items. Hindi na nila, mga minamahal ko, pagtsatsagaan talaga na magkano ang chocolate? Magkano yung dilata? Hindi na pwede, mga minamahal ko. Thank you, Lord. Dumating yung mga packages ko, mga items, mga dilata, tsokolate, tuwalya, sabon. Napakadali pong mga minamahal ko, hallelujah, atin pong i-compute mga minamahal kung gugustuhin natin. Amen? Para hindi po tayo ma-outbless. Magtanong doon sa mga nagpadala, syempre, magkano itong item na ito para maibalik ko naman ang para sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi pwede yung thank you na lang. Hindi kasi Brother Noel, medyo hassle pa eh. Magtatanong pa ako eh. Hindi naman po mga minamahal ko mahal magtanong. Amen? Ang gusto natin mga minamahal ko, yung mag-thank you na lang, hindi po pwede. Maging masinop ang mga anak ng Diyos sa bawat pagpapala na kanyang tinatanggap. Sinasabi ko ito mga minamahal ko, amen? Para hindi po tayo ma-outbless. Dahil kung mga minamahal ko, kapag pag pera, pag dollars, maaari natin mabigyan, makompute ka agad dahil ipapalit lang naman natin yon siyempre doon sa mga nagpapalit ng mga dolyares. Pero kung item na, baka hindi na tayo mag-exert ng effort, mga minamahal ko, mag-compute how much, doon, mga minamahal ko, tayo na isahan ng kaaway. Amen? Amen? Palakpakan po natin kung pinakamamahal pa yan. Tanungin natin doon sa mga nagpadala, how much itong ipinadala mong mga items na ito? Dahil ayokong talagang ma-displease ang mahal na Panginoon. Dapat meron tayong ganong, mga minamahal ko, hallelujah, katuwiran. Dahil kung mananahimik na lamang tayo, thank you Lord, amen? Dahil mahal na Panginoon, hindi naman to cash, hindi naman to dolyar, so thank you na lang, delikadong bagay. Amen. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal, alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah, sa halagang 1,000, ang 20% ay 200. Pero kung wise na Kristiyano ka, amen, maaari mong gawing 300 yan, 400, 500, para mas malaki ang tatanggapin mo. Dahil yun nga, ang sabi nga kanina, iba ang tinatanggap ng 20% minimum giver kaysa doon sa mga talagang more than the 20%. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, depende sa halaga. Hindi naman to talaga nakafix doon sa 1,000 na parati nating ginagawang ehemplo o halimbawa, mga minamahal ko. Pag lumaki na, mga minamahal ko, naging 10,000 na, syempre ang 20% ng 10,000 ay 2,000. Amen. Ang 20% ng 50,000 ay 10,000. Ang 20% ng 100,000 ay 20,000. Ang 20% ng 1 million ay 200,000. Pero 20% lamang yon. Gaano man kahalaga yan, kalaking halaga na yan, 20% lamang yan, mga minamahal ko. Sabi ko nga, kung yung isang kapatid mo, nakatanggap ng 1,000, pero ang kanyang ibinigay ay 800, ikaw nakatanggap ng 1,000,000 at ang ibinigay mo ay 200,000, sino ang mas naging kaaya-aya at kalugod-lugod? Amen, sa mahal na Panginoon. Yung nagbigay ng 200,000 o yung nagbigay ng 800? Yung 800. Tama po. Dahil mga minamahal, gaano man kalaki kumpara nung sa 800, yung 200,000. That's still 20%. Kahit na nga mga minamahal ko, nag-receive ka ng mga minamahal ko, 100 million. Amen? Ang 100 million, mga minamahal ko, that's 20 million, yung 20%. Kalugdan pa rin yung 800 pesos. Di ba? Pero ang diferensya, ang laki-laki. Amen? 20 million kumpara sa 800 pesos, pero mas nakangiti ang mahal na Panginoon doon sa 800 pesos. Amen?
Ganun po, mga minamahal ko, halo ka-pairam mala Panginoon. Is a just God that we are serving. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minaakin na po, i-ready yung ating pong may kasampung bahagi at handog. Amen? At para ma-empower talaga tayo, mabigyan tayo ng kakayahan ng mga Panginoon, pasobrahan natin. Amen? Amen? Kailangan talaga may surplus, may extra, para ngayong may pangangailangan ang kanya pong banal na iglesia. Dahil hindi nga lahat ng pagkakataon ay binibigyan tayo. Amen? Hindi lahat ng buwan ay anniversary crusade ng mahal na Panginoon. Minsan lamang sa isang taon. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, narito na po ating pong beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman upang ipanalangin yung ating pong gagawing pagkakaloob ng ating pong